Hello mga kawigal, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng Bangus Belly Inasal. Yan, masarap po yan. Tapos meron po tayo rito chicharong bulaklak, putok-batok. Tapos meron po tayong ginisang sayote po dyan, na gulay. Tapos meron po tayo ritong rice. Meron tayo sausawan na spicy suka po. Maraming sibuyas at bawang. At kung gusto nyo po itong mapanood ng pinahaba at walang cut, punta po tayo sa ating YouTube channel, Sino si Richard. At kung gusto nyo po ng pinaikli at meron pong cut, dito po sa ating FB page, Sino si Richard din po. Yan po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-club nyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Mababoy lagi po kami meron mga kain sa araw-araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalangin sa inyong putong nanak sa Kristo namin tapagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Pisahan po natin dito sa chicharong bulaklak. Giant chicharon po ito. Laki. Kain po. Oh. Gulay. Sarap. Bangus belly. Kain po. Sarap. Dabi. Oh. Giant. Kain pa. Wow.
Tabi-tabi. Lagyan po natin dito yung gulay sa may malapit sa akin. Ko-compliment po yung ginasang sayote. Hop. Ito po yung taba na. Sarap nito. Ang lasa po. Sarap. Wow. Fish pots. Sarap. Tinik. Taba. Sarap po talaga yung taba ng bangus. Sige. Sarap. Sarap.
Si Luna po. Untung. The best. Tamang-tama po yung luto natin dito sa ano, Yani Best, dito sa gulay. Sarap. Pero yung taba niya. Sobrang lasa nito. Yeah. Grabe sarap. Meron pa akong tinik, yung pinaka, ano niya. Almond po. Hindi ko po mabuti, nagko-compliment mabuti yung gulay talaga. Last bite na po.
Sabi.